Narito na ang mga malalaking balitang Central Luzon ngayong araw. Publiko, pinag-iingat sa mga iligal na online lending companies. Data sharing ng BIR at SEC gagamitin sa paghabol sa mga tax evader. Wasong pagkain, regular na pag-ehersisyo, makatutulong upang maiwasan ang sakit sa bato. At inspirasyon at katatagan ng mga kababaihan, tampok sa The Fight Was Won, a tribute for Dane art exhibit. Magandang gabi ka rin ngayon. Ako po si Jennifer Salenga, taga rito, kasama nyo para sa CLTV 36 News. At ito, oras na po para sa mga maiinit na balitang Central Luzon. Nakipag-ugnayan na ang Bureau of Internal Revenue, Revenue Region 4 sa Securities and Exchange Commission upang higit na mapalakas ang kanilang kampanya kaugnay ng wastong pagbabayad ng buwis. Isang data sharing agreement ang pinasok ng dalawang tanggapan na makatutulong umano sa paghabol ng mga otoridad sa mga tax evader. May detalye na balitang yan si Paulo G. Santos. Seryoso raw ang Bureau of Internal Revenue, Revenue Region 4 sa kanilang kampanya hinggil sa matapat na pagbabayad ng buwis at upang matuntun ang mga individual na nasa likod ng mga korporasyon na hindi tumatalima sa tax law. Isang data sharing agreement ang pinasok ng BIR kasama ang Securities and Exchange Commission o SEC. In order to enhance the enforcement of tax laws, our Commissioner, Jun Lumagi, entered into an agreement with the SEC. Ito po yung data sharing agreement. Ang purpose po nito ay to improve tax enforcement activities, enhance and streamline access to information. For example, the name, address, date, birth, etc. Hindi yun yan ay tatanong. When we file cases against corporation, for example, we indict the president, manager, corporate secretary, treasurer, or other responsible officers of the corporation. Now, since, as I said, we've been filing criminal cases, of course, we are not filing a case against the corporation itself. Kasi hindi mo naman pwedeng pakulong yung korporasyon, di ba? We are filing the case against the responsible officers. Paliwanag ni Attorney Francisco Sarmiento III, ang hepe ng Legal Division ng BIR Revenue Region 4, tatagal ng 5 taon ang data sharing agreement. Dito ay may on-site at online access ang BIR sa data bank ng SEC, gaya ng mga financial statements ng mga kumpanya at corporators at maging ang non-stock organization. Magriresulta umano ang nasabing kasunduan sa mas pinabilis na investigasyon at pagsampa ng kaso ng BIR sa mga tax evader. Actually, yung DSA or Data Sharing Agreement between the BIR and the SEC, bago lang po yan. Last month lang po yan napirmahan ng aming commissioner at saka SEC. Pero mahalaga po yun sa amin, lalong-lalo na sa pagsasampa ng demanda. Kasi kailangan po namin malaman kung sino po yung mga responsible officers ng corporation na yung mga information na yun ay magagaling lamang sa SEC. So, napakamahalaga itong mga information na ito na makukuha namin sa SEC. Lalong-lalo na kung may bibigay sa amin itong mga information na ito ng mabilisan. Samantala, umabot na raw sa 9 na po ang bilang ng mga nasampahan ng kaso ng BIR Revenue Region 4 dahil sa hindi pagbabayad ng wastong buwis. May 11 Revenue District Office ang nasa ilalim ng BIR RR4. So for 2021, 50, and then for 2022, the following year, ay 40 raid cases. And out of these raid cases, ang collection assist namin ay 11.6 million. So, sa madaling salita, nakakolekta rin po ang BIR out of these raid cases na naisasampa namin. Batay sa ulat ng Inquirer.net, aabot sa 74 tax evasion cases ang sinampa ng BIR sa mga korporasyon at individual na hindi nagbabayad ng wastong buwis nitong February 2 na nagkakahalaga ng higit 3.5 billion pesos.
Ako si Paulo G. Santos, taga rito kasama nyo para sa CLTV 36 News. Atin to. Marami pong nauusong online lending apps at website ngayon kung saan maaaring makahiram ng pera sa ilang click lamang. Kaugnay nito, pinag-iingat ng Securities and Exchange Commission ang publiko na huwag basta-basta magtitiwala sa mga offer ng mga kumpanyang ito. Para sa karagdagang detalye, narito ang report ni Arlene Salonga. Dahil sa hirap ng buhay, bunsod na mababang pasahod at mataas na presyo ng mga bilihin, marami sa ating mga kababayan na naghahanap na ng iba't ibang mapagkukunan ng panggastos. Kabilang dito ang mga nauusong online lending apps at website kung saan ilang minuto lamang ay papwede ka nang makahiram ng pera nang hindi lumalabas sa iyong pamamahay. Direkta kasi nilang itatransfer sa iyong online bank o e-wallet ang halagang iyong hinihiram. Pero paalala ng Securities and Exchange Commission, hinay-hinay lang bago kumagat sa mga offer ng online lending companies. Kailangan umanong siguraduhin na mayroong permit na nagmula sa kanilang tanggapan ang mga kumpanyang nagpapahiram ng pera upang makasigurong tumatalima sila sa mga standard. Panawagan na rin natin yan sa ating mga kababayan na gustong mangutang. Kailangan muna po nating pag-aralan ang mga kumpanya o ng mga lending companies na kung kanino po tayo mangungutang o makikipag-deal upang tayo po ay hindi madala sa bingit ng alanganin later on, sapagkat alam po natin ngayon ay napakadali pong mangutang, no? sa pamamagitan ng lending app lang. Pero siyempre pagdating ng pagbabayad, hindi po natin alam na ang kumpanyang yan ay napakataas na po pala ang tubo o may mga ibang mga modus sa paniningil ng kanilang mga customers. Karaniwang reklamo rin umano hinggil sa mga iligal na online lending companies ang kanilang paraan ng paniningil kung saan pinapahiya at tinatakot nila ang mga kliyente na hirap makapagbayad dahil sa taas ng interes. Ayon sa SEC, may karampatang parusa ang mga ganitong gawain ng mga online lending company. Siyempre, ang SEC kapag nakita natin na mayroong violation ng mga kumpanya, alinmang lending institution, no? Kung nangaharas sila, kung insulto nila ang kanilang mga kliyente o mga taong hindi nakakabayad sa kanila, ito ay maaring magkaroon ng kaukulang penalty and to the maximum, ma-revoke ang kanilang kumpanya dahil nga sa violation na kanilang ginagawa. Dagdag pa ng SEC na hindi maaari magkaroon ng access sa contact list ng kanilang mga kliyente ang mga online lending company. Bawal din ang pag-post ng personal at sensitive na impormasyon ng mga nangungutang sa internet. Kung sakali umanong magkaroon ng karanasan ng isang tao patungkol sa unfair debt collection practice, ay huwag umanong mag-atubili na lumapit sa SEC upang maimbestigahan at mabigyan ng karampatang parusa ang mga lumalabag na online lending companies. Ako si Arlene Salonga, taga rito, kasama nyo para sa CLTV 36 News. Atin to! Plano raw ng Department of Agrarian Reform o DAR na mamahagi ng 310 hectares ng Idle Government-Owned Lands o GOLs sa mga magsasaka po sa Barangay San Agustin, Magalang, Pampanga. Ang bakanting lupain na nakatakdang ipamahagi ay pag-aari umano ng Pampanga State Agricultural University o PSAU sa bayan ng Magalang. Ayon sa DAR, ang nakatiwangwang na lupain ay makapagbibigay ng kabuhayan sa mga magsasaka, maibsan ang kahirapan sa lalawigan at mapalakas ang seguridad sa pagkain. Kaugnay nito, sisimula na raw ng DAR Central Luzon ang survey sa mga ari-arian ng PSAU upang maibigay na ang titulo ng lupa sa mga kwalipikadong ARB sa lalong madaling panahon. Alinsunod umano ito sa Executive Order No. 75, Series of 2019, na nag-aata sa lahat ng ahensya ng gobyerno na ipamahagi sa mga kwalipikadong benepisyaryo ang mga pampublikong lupain na nakalaan o angkop sa pagtatanim at agrikultura. Manatiling nakatutok para sa iba pang mga nangungunang balita ngayong araw.
Nagbabalik ang CLTV 36 News. Pangpito sa leading cause of death ng mga Pilipino ang sakit sa bato o chronic kidney disease. At sa pagdiriwang ng National Kidney Day ngayong March 9, nagdaos po ang Philippine Society of Nephrology o PSN ng Health Forum sa isang mall sa siyudad San Fernando, Pampanga. Alamin natin kung ano-ano ang maaaring gawin upang makaiwas sa sakit na ito. Sa edad na 23 anyos ay sumasailalim na sa dialysis treatment si Kyle Teres Sabanto ng San Rafael, Bulacan. Last July lang ako na-diagnose as na merong chronic kidney disease. Then, syempre ang reaction ko po, syempre nalugmok ako nung una. Pero nung lumaon na po, naka-move on na rin ako at na-accept ko na isa na akong dialysis patient. Isa lamang siya sa milyong-milyong tao sa buong mundo na nakikipagbuno sa chronic kidney disease. As of 2022, 8 million po sa buong mundo ang merong chronic kidney disease at pataas na po ng pataas ang numero ng mga nagdadialysis. Dito po sa Pampanga, dami po nating mga dialysis centers din. Batay sa datos, pang-7 sa leading cause of death ng mga Pilipino ang sakit sa bato o chronic kidney disease. Sa datos ng World Health Organization as of 2020, umabot na sa higit 39,000 katao sa Pilipinas ang nasawi dahil sa nasabing sakit. Kaya naman sa pagdiriwang ng National Kidney Day ngayong March 9, isang health forum ang idinaos ng Philippine Society of Nephrology o PSN sa isang mall sa siyudad ng San Fernando, Pampanga. Our goal for this World Kidney Day is to spread awareness among our mga kababayan na important to really take care of our kidneys, more especially to prevent yung mga illnesses na ito, especially yung hypertension and diabetes, to prevent in the long run the complications of this diseases, which is very common. Sa kabila nito, pwede raw maiwasan ang pagkakaroon ng chronic kidney disease o CKD. So gaya po dito, keep fit and be active, mag-exercise po tayo. Then number 2, kumain ng tama. Kaya isa po sa mga activities po natin later ay merong cooking show kung saan ang pinaka-best kidney-friendly diet po ang mananalo. Then number 3, check and control the blood sugar kasi diabetes pa rin po ang top 1 leading cause ng chronic kidney disease. Then number 4, check and control your blood pressure kasi po hypertension naman po ang top 2 leading cause ng chronic kidney disease. And then number 5, uminom ng palaging tubig kasi nga po ang dehydration ay isa sa mga causes ng pagkasira ng ating mga bato. Pero sa mga pasyente nagdadialysis, ililimit lang po sa 1 liter. Pero kung di pa kayo nagdadialysis, pwede po ang 2 litro o 8 to 10 glasses a day. Then number 6, stop yung paninigarilyo kasi nakakabagal po ito ng daloy ng dugo ng ating mga blood vessels. Then number 7, huwag abusuhin ng mga pain relievers kasi nga po, ang bilis nilang pwede kang bumili kahit saan. Kasi pwede po itong makataas ng creatinine natin, lalo na kung meron ka ng risk factors. So pwede lalong tumaas yung creatinine level mo. And lastly, magpapakonsulta po tayo sa ating mga doktor or sa mga nephrologist po natin or specialista sa bato. Sa naturang Kidney Health Forum ay nagkaroon ng Zumba session, mga konsultasyon, infomercial, viewing at paggawa ng mga best kidney-friendly meals. Malaki naman umano ang naitulong ng forum sa pagpapalakas ng moral ng mga CKD patients dito sa rehiyon. Lumalakas yung loob ko lalo't may nakikita akong kaparehas ko na may sakit din na ganito. Lumalakas yung loob ko kasi mas nararamdaman kung hindi ako nag-iisang lumalaban sa sakit na to. Ako si Marco Galang, taga rito, kasama nyo para sa CLTV 36 News. Atin to. Kasamay ng pagdiriwang ng International Women's Month, isa pong visual artist ang nagbukas ng kanyang art exhibit sa Clark Marriott Hotel na pinamagatang The Fight Was Won, a tribute to Dane. Layo naman nito makapagbigay inspirasyon sa mga kababaihan na maraming pinagdadaanan. Silipin po natin ang mga naging kaganapan sa ulat na ito. Bata pa lamang si Donna Sarmiento Camaya nang mahiligan niya ang pagpipinta. Tila nasa dugo na raw ng kanilang pamilya ang pagiging malikhain dahil pati mga kapatid at pinsan niya ay may talento rin sa sining.
Isang registered nurse at educator si Sarmiento Camaya mula sa San Fernando, Pampanga. Nagtrabaho siya bilang nurse at clinical instructor sa Middle East at noong 2018 ay nagdesisyon siyang mag-focus sa pagnenegosyo at sa paggawa ng mga artworks. Matapos piliin ang kanyang pangarap, sinubok ng magkakasunod na dagok ang katatagan ni Sarmiento Camaya. Nagkaroon ng karamdaman at kalaunay sumakabilang buhay ang kanyang asawa noong 2020. Matapos ang ilang buwan, pumanaw ang kanyang anak na si Dane dahil sa chronic kidney failure. Sa kabila ng mga bagyong kanyang pinagdaanan, hindi sumuko si Sarmiento Camaya. Bagkus, labis pa itong nagpakita ng katatagan. Marami po na ituro ang pandemic sa atin, no? We became very resilient. We became resourceful, no? So, as for me as a woman, ang masasabi ko lang is never stop. Never stop. You can rest but don't stop. And then put everything, what you do, you put passion in it, love for it, and then put God at the center of everything. And everything will fall into its right places. So everything is to God be the glory po. At kasabay ng pagdiriwang ng International Women's Day nitong March 8, binuksan ang art exhibit ni Sarmiento Camaya sa Clark Marriott Hotel na pinamagatang The Fight Was Won, a Tribute to Dane. Tampok dito ang kanyang mga acrylic on tissue paintings. This is a tribute for my daughter. It is entitled The Fight Was Won, a Tribute to Dane. This is in collaboration with the Clark Marriott Hotel, and I thank them for giving me this venue, no, para ma-showcase. And this is women's Women's Month art exhibit nila. Layon umano ng kanyang exhibit na makapagbigay ng inspirasyon sa mga kababaihan na gaya niya ay marami ring pinagdaanan. Dagdag pa ni Sarmiento Camaya na hindi dahilan ng mga pagsubok upang huminto at hindi makita ang ganda ng buhay. So this practically is life story. Life story of being courageous, nandun po yung una, a woman, a mother, tapos yung mga challenges namin, yung mga hobbies niya, yung gusto niyang gawin, and then our victories. Pwedeng bisitahin hanggang March 31 ang exhibit ng Sarmiento Camaya sa Clark Marriott Hotel sa Clark, Pampanga. Sa mga nais magpakomisyon ng artworks, pwede na bang makipag-ugnayan sa kanyang Facebook page na Fragments Handicrafts. Ako si Angelica Cara, taga rito, kasama nyo para sa CLTV 36 News, atin to. Libreng na-enjoy ng mga manonood ang classical at opera songs na handog ng Holy Angel University o HAU Orchestra nitong Miyerkules, March 8. Bukod sa pagbibigay aliw, layon din ng konsyerto na maging daan upang lalo pang mahubog ang talento ng mga mag-aaral. Pakinggan po natin ang ilang bahagi ng mga awitin sa ulat na ito. Isang libreng konsyerto na pinamagatang A Night of Opera Classics ang handog ng Holy Angel University o HAU Orchestra sa publiko bilang bahagi ng selebrasyon ng kanilang ika-70 anibersaryo, Miyerkules, March 8. We decided that we would have something very formal, something that raises the bar in terms of musicality, and it's our gift to the community. Sa kumpas ni Maestro Edwin Lumanog, itinanghal ang mga opera classics ni Verdi, Mozart, Bizet, Mascagni at Massenet. Concert sa Holy Angel ay libre lagi. So ang inyo lang gagawin ay pupunta dito, appreciate yung classical, especially classical music, mga opera music, yun lang po. So enjoy nyo lang yung mga music na kaya namin ihandog sa inyo para maging masaya kayo. Bukod sa pagbibigay aliw sa manonood, layon din ang nasabing konsyerto na buksan ng kamalayan ng kabataan sa opera at classical music. Una sa lahat kasi, kala nung iba, especially mga kabataan, pag sinabing opera, out sila. So hindi nila alam yung mga ginagamit nilang soundtrack sa mga games na ginagamit nila. As ginagawa ng soundtrack is mga ganitong klaseng opera na na-highlight sa mga iba't ibang klaseng mga movies. Nag-enjoy naman ang mga manonood sa ipinamalas na galing ng performers. Kapuri-puri umano ang ginagawang hakbang ng universidad, katulad ng pagdaraos ng nasabing konsyerto na humuhubog sa talento ng mga mag-aaral.
Nakakatuwa po na we're back po sa ganitong setup na nakakapag-concert na, meron na pong nakakapanood ng live na face-to-face. And nakakatuwa din po na, as you can see po, classical po yung theme nung concert. So, nakakatuwa po na until this time po, na-appreciate pa din po yung classical music, kahit po yung mga youth po nowadays. Yung Holy Angel, hindi lang siya magaling sa academics, when it comes to academics, magaling din sila sa mga talent, magaling sila mag-train ng mga students, and ganoon din sa mga ibang musicians, magaling silang mag-train and mag-showcase ng mga talento ng iba't ibang tao. Hindi lamang nagkakaroon ng space sa pagpapakita ng kanilang talento ang mga mag-aaral na miyembro ng How Orchestra. Ang mga ito ay nakatatanggap din ng scholarship mula sa universidad. Many of our students are scholars, no? They are actually scholars for their talent in creating music and for their singing. And then we also have other scholars who are sports scholars, etc. We have a lot of scholarship opportunities, and we will continue to improve and increase those because we want to have all of these features available to all of us. Matatanda ang Disyembre ng nakaraang taon na magtanghal din ng How Orchestra ng Kapampangan Songs bilang kontribusyon ng universidad sa pagunita ng Pampanga Day. Para sa mga nais makapanood sa mga susunod na pagtatanghal, subaybayan lamang ang anunsyo ng Holy Angel University. Ako si Liana Canilao, taga rito, kasama niyo para sa CLTV 36 News, atin to. Manatiling nakatutok at magbabalik ang CLTV 36 News.
Nagbabalik ang CLTV 36 News. At sa iba pa mga nangungunang balita, mapapanood na po ngayon sa inyong mga telebisyon ang mga programang pambata na handog ng National Council for Children's Television o NCCT. Mula po ito sa mga napiling dokumentaryo sa taunang kompetisyon ng DocuBata na sinimulan ng NCCT noong 2017 hanggang 2021. Ang NCCT ay naitatag sa bisa ng Republic Act No. 8370. Ito po ang natatanging ahensya na nagsusulong at nagpupondo sa produksyon at broadcast o pagsasahimpapawid ng mga makabuluhan at angkop na programang pangtelebisyon para sa mga batang Pilipino. Layunin ng DocuBata TV na maipakita ang iba't ibang realidad ng lipunan sa pamamagitan ng mga makabatang dokumentaryo. Layon din umano nito na mahikayat ang mga manonood, lalo na ang kabataan na makilahok sa mga usapin o diskusyon na may kinalaman sa mga isyung panlipunan. Mapapanood po ang DocuBata sa ating himpilan dito lamang po sa CLTV 36 tuwing Sabado simula ngayong March 11, alas 3:30 hanggang alas 4 ng hapon. Hinihikayat din ng NCCT ang mga interesadong kabataan na nais na ibahagi ang kanilang talento at kwento na makilahok sa DocuBata Competition 2023 kung saan ang tema nito ay sa sentro sa rehiyon at mayamang kultura ng Pilipinas. Ang mga mananalo at mapipiling dokumentaryo ang siya naman umanong ipapalabas sa susunod na taon. So, magkita-kita po tayo sa CLTV 36, DocuBata, March 11 po, ang umpisa, Saturday, 3:30 to 4 p.m. Kayo po ay aming iniimbitahang manood po ng DocuBata, magagandang palabas po itong maiikli, pero makabuluhan po at realidad po ang pinofocus dito. Ang mga gumawa po nito ay mga bata, kabataan din po. Nagpapasalamat po for and on behalf of the council dito po sa partnership with CLTV 36.
Nagkaroon ng groundbreaking ceremony para sa pagtatayo ng Super Health Center sa bayan po ng Arayat, Pampanga ngayong araw ng Huwebes. Layunin umano ng Super Health Center na ilapit sa publiko ang mga serbisyong medikal ng gobyerno, lalo na sa mga naninirahan sa liblib na lugar. Sa pamamagitan nito, hindi na raw kakailanganin ng mga residente na magtungo sa malalaking ospital para magkaroon ng agarang lunas sa kanilang mga sakit. At para po sa karagdagang detalye, kaugnay na balita yan, makakasama po natin live si JM De Jesus. JM, ano ba itong Super Health Center na ito, no? At anong kaibahan ito dun sa mga existing na rural health unit na meron na tayo ngayon sa iba't ibang panig ng bansa? Yes, ating Jen, kanina ay pinuntahan natin at nasaksihan natin yung groundbreaking activity na isinagawa sa bayan ng Arayat dahil magkakaroon ng Super Health Center. Ang Super Health Center ay para daw umanong mini hospital na kung saan pwedeng puntahan ng mga taga-Arayat upang humingi ng tulong medikal. At doon naman sa may Malasakit Center din tayo. Ito ay, ang Malasakit Center naman ay isang one-stop shop. Kumbaga itong Super Health Center parang mini hospital at parang mas malaking barangay health center. So nasa pagitan siya. At may option naman yung LGU kung ano ang mga serbisyo na kailangan o gustong ibigay dito sa Super Health Center atin. Pang ilang groundbreaking na ba ito, JM? Kasi isa ito sa priority project talaga, no, ni Senator Bongo simula nang siya ay maluklok sa Senado. Pang ilan na ba to? Yes, ating Jen, ayon sa panayam at interview natin kanina dito sa kay Senator Bongo bilang siya ang komite dito sa Health sa Senado, ay last year 2022 ay nagkaroon na sila ng mga groundbreaking at nakapagpatayo na sila ng mahigit kumulang 300 super health centers dito sa bansa. At ngayong taon ay tinatarget nila ay magkaroon pa ng mahigit kumulang 300 din na mag-groundbreaking may tayo na super health centers dahil isa umano ang itong mga kailangan na bawat lugar para dahil nasa gitna pa rin tayo ng pandemya upang hindi na maulit pa yung kakulangan sa mga health centers dito sa Pilipinas, ating Jen. Magkano ba ang pondong inilaan para sa proyekto na ito, itong Super Health Center na ito dyan sa Arayat, JM? Yes, ating Jen, ito ay dito sa pagtulong ng kumbaga itong proyekto na ito ay pinagsamang effort ni na Senator Bongo ng LGU at yung ipa-fund ito ng Department of Health. At yung 12 million na budget na ibibigay ng Department of Health ay 2 milyon ay gagamitin para doon sa infrastructure at 10 milyon naman para doon sa mga equipment sa pwedeng ilagay sa loob ng mismo infrastructure kasamang dyan. Ito ay groundbreaking pa lamang, JM, pero kailan ba yung target completion at I'm sure maraming mga Arateño ang talagang excited na para of course ma-enjoy din nila itong serbisyo na ito, na hatid ng Super Health Center na yan. Yes, ating Jen, hinihintay na lamang yung mga equipments at yung mga gagamitin para sa construction. At ayon naman kay Mayor Alejandrino ng Arayat, nung nakausap din natin siya, ay target daw matapos itong Super Health Center sa tabi ng munisipyo bago matapos ang taon dahil gusto daw nilang magamit kaagad at mabigyan ng karagdagang tulong itong mga pasyente at yung mga kailangan ng tulong medikal dito sa bayan ng Arayat, ating Jen. Pag-usapan natin yung mga services na magiging available once na matapos na itong pasilidad na ito, JM. Ano ba yung mga serbisyong medikal na libre na pwedeng ibigay para sa mga mamamayan dyan sa Arayat? Yes, ating Jen, at napag-alaman natin na hindi lang basta-basta mini hospital ito, pwede rin itong gawing isolation facility dahil nasa gitna pa din tayo ng pandemya. Kung sakaling magkakaroon pa ng surge, so gusto daw may mga tao pa din magpo-positibo, pwede daw dalhin dito kapag ito ay naitayo na. Pwede rin itong maging birthing station para doon naman sa mga anak na at wala masyadong budget dun sa kanilang pagpapanganak. At pwede rin itong gawing dental hospital, ating Jen, dahil isa din ito sa mga tinatarget ng mga
ng LGU upang mabigyan din ng tulong medikal o dun sa mga dental needs ng mga Arayateño. At ayon naman dito sa mga nakausap natin, si Senator Bongo, ay may option naman ang lokal na pamahalaan o local government unit kung ano ang pasilidad na gagawin nila dito dahil ita-turn over ito matapos itayo na dito sa LGU, at sila na ang mamimili o talagang magtutuloy nitong proyekto kung gusto ba nila itong gawing isolation facility, gusto ba nito yung gawing birthing station, pwede naman daw ilagay ito lahat basta maayos lamang ang pagpapatayo at organisa lahat ang gagawin ito. So in other words, kapag na-turn over na sa LGU, yung maintenance, yung pag-aalaga dyan sa center na yan, responsibilidad na ng LGU. Ganun ba yon, JM? Yes, ating Jen, matapos itayo at i-fund ng DOH itong naturang Super Health Center, ay ita-turn over na. So kumbaga matapos matanggap at maitayo ito, ay ang LGU na mamamahala dito. At kung gusto nga nilang gawin na kung ano man dito sa Super Health Center, basta't makakatulong dito sa mga Arayateño, ay aprobado daw basta't panatilihin dito malinis, organisado at alagaan itong Super Health Center na itatayo dito sa Arayat. Ano naman, JM, ang naging reaksyon ng mga taga-Arayat by the end of the year? Magagamit na nila, hopefully, yung Super Health Center na yan. Yes, ating dyan nakita natin kanina doon sa groundbreaking pa lang, talagang masayang-masaya na itong ating mga taga-Arayat. At anila yung mga nakapagkwentuhan tayo kanina doon sa mga nakasaksi ng groundbreaking, masayang-masaya daw sila dahil ito ating dyan ay tatayo lang mismo sa katabi ng munisipyo ng Arayat. Kaya naman hindi na daw sila mahihirapan dahil parang inilapit daw sa kanila yung mga serbisyo na kailangan nila, pang medical, pang dental, at yung mga iba't ibang kailangan pa nila. At hindi daw sila makapaghintay at nais daw nilang ma-experience pa yung kumbaga level up na medical experience dito sa bayan ng Arayat. Atin dyan. So maliban dyan sa Super Health Center, yung groundbreaking dyan sa Super Health Center na yan, JM, ano pa ba yung mga aktibidad na ginawa ni Senator Bongo sa kanyang pagpasyal sa bayan ng Arayat? Yes, ating Jen, matapos yung groundbreaking activity ng Super Health Center sa tabi ng munisipyo, ay dumiretso naman siya sa Barangay Glorieta sa may bayan pa rin ng Arayat, dahil sa tulong ng DSWD at LGU, ay namahagi din si Senator Bongo ng 3,000 pisong financial help dito sa ating mga PWD o persons with disabilities at yung mga senior citizens natin, mga solo parents at yung mga indigent na pamilya sa Arayat. Bukod pa doon na ating Jen ay nagbigay din na ang tulong na itong senador ng grocery packages, mga vitamins at sinigurado ni Senator Bongo na hindi niya daw papabayaan itong Arayat dahil malapit ang puso niya sa mga Kapampangan, ating Jen. Since si Senator Bongo ang chairman ng Committee on Health sa Senado, natanong mo ba, JM, kung ano ang plano ng gobyerno kaugnay naman dito sa sinasabi ng World Health Organization na nasa COVID-19 pandemic exit na tayo? Naitanong mo ba kung ano ang susunod na magiging plano ng gobyerno dito? Yes, tama yung nabanggit mo ating Jen, na si Senator Bongo ang may hawak ng Committee on Health. Kaya naman naitanong natin sa kanya, ano ba yung polisiya o yung mga hakbangin ng gobyerno dahil nga sinasabi ng World Health Organization na nasa na tayo, endemic. At ayon sa kanya, ay masaya sila dahil nabawasan na at bumaba na yung mga restrictions natin. Ngunit patuloy pa din naman yung paalala ng gobyerno na huwag masyadong maging kampante. Dahil kahit anong gawin umano, ay meron pa din ng mga COVID-19. At kung maaari ay kung posible na magpa-booster shots itong ating mga kapatid o mga kareyon, ay kunin daw yung pagkakataon upang magpa-booster na at magpabakuna. Dahil hindi daw natin talaga ma-reach or may experience o endemic kung lahat tayo ay magmapatigas pa ng ulo at hindi tayo magpapabakuna, ating Jen. At patuloy naman na porket naman na lumuwag na yung restriction sa pagsusuot ng face mask, kailangan pa din daw natin maging maingat. Kung may nararamdaman man o merong ibang pakiramdam, wag na isaalang-alang pa at magsuot na lang muna ng face mask para sa ikakabuti ng lahat, ating Jen.
Ugnay naman itong katatapos lamang na strike, JM, ano naman kaya ang stand no, ni Senator Bongo dito sa usapin na ito? I believe ang Senado no, ay nagpaplano rin na magkaroon ng pagdinig kaugnay nitong usapin na ito, yung modernization program no, ng gobyerno. Yes, ating Jen, ayon naman dito kay Senator Bongo, nang tinanong natin siya dito sa ating interview kung ano ang kanyang masasabi dito sa public utility jeepneys or public utility vehicles modernization, no? At sabi niya, kailangan naman ng bigyan ng kakaunti pang panahon upang makapaghanda itong ating mga tsoper at yung mga drivers natin dahil hindi umano ganun kadali itong modernization program na gagawin. At wala masyadong budget at kailangan umunong tignan din kung kayang-kaya ba nilang gastusan o meron ba silang pagkukuha na ng budget upang makasunod ang ating mga tsuper, mga drivers natin dito sa modernization program. At isasangguni naman daw ito sa Senado at ito ang stand niya na dapat umanong bigyan talaga ng panahon pa itong mga tsuper ating dyan. Alright, maraming salamat sa iyong ulat, JM De Jesus. Samantala, manatili pong nakatutok at magbabalik ang CLTV 36 News.
Nagbabalik ang CLTV 36 News. Kilala ang Holy Angel University sa Angeles City bilang pinakaunang katolikong paaralan sa bansa na itinatag ng isang layperson. Bukod po sa Catholic education, binibigyang halaga rin nito ang pag-aaral ng Kapampangan. At sa ika-9 anibersaryo ng pagkakatatag ng Holy Angel University sa Angeles City, 6 na Pinoy na may katangi-tanging kontribusyon sa komunidad ang kanilang kinilala. Narito po ang report. Taong 1933 nang maitatag ang Holy Angel University o HAU sa Angeles City. Bagamat ilang unos na ang dumaan, ito'y nakababangong muli at patuloy na nagbibigay serbisyo sa mga mag-aaral at maging sa komunidad. We had World War II, we had Mount Pinatubo, we had strikes, lockdowns, student unrest. We went through all of those, and every time we went through any of those, we found creative ways of becoming resilient. And so that's one of the things that we're very proud of. Ang nasabing universidad ang kauna-unahang Catholic school sa Pilipinas na sinimulan ng isang lay person at nagsusulong sa kasaysayan at kultura lalo na rito sa Pampanga. Sa makatuwid, matatagpuan ng Center for Kapampangan Studies sa loob ng campus nito na naglalayong ipakita ang karanasan ng mga Kapampangan sa nakalipas na panahon. Kaugnay nito, 6 na natatanging Pinoy sa iba't ibang larangan ang binigyang pugay sa pagdiriwang ng ika-9 anibersaryo ng HAU, Miyerkules, March 8. Yes, we have had these awards now for 12 years. When we first created the awards, we just wanted to recognize the people that we know, Kapampangans, but then it started to adjust. As you can see, we have awards in the Order of the Archangels, and also the Laos Deo Semper Award, which is a very important one, and of course the Juan D. Nepomuceno Cultural Awards. Ang mga pinarangalan ay sina John De Leon na nakatanggap ng Order of St. Gabriel for Outstanding Achievement by an Alumnus. Order of St. Raphael for Outstanding Service to the Community naman ang iginawad kay Ginoong Francisco Adviento. Order of St. Michael for Contribution to Catholic Education kay Rodora Angela Ferrer. Cultural Award for Kapampangan Research and Scholarship kay Eusebio Dizon. Nakamit ni Ramon Mondavid ang Cultural Award for the Arts at Laos Deo Semper Award for Outstanding Community Service naman kay Ginoong Ramon Tuazon. Appreciative of the recognition by Holy Angel University. Hindi naman lahat nakakatanggap nun. At tulad ng sinabi ko nga kanina, yung pagbigyan ng recognition may kaakibat na responsibilidad na gawin mo pa ang mas marami pang pwede mong gawin at encourage others to do more and to be of service. But if you receive an award, especially for civic responsibility or social responsibility, kasama na dun siguro yung pag-iisip na yung mga taong kasamang tinutulungan natin ay ini-empower natin. Patuloy ang ginagawang hakbang ng ilan sa mga awardees upang makatulong sa komunidad at iba't ibang sektor. Okay, right now, the work in the Private Education Assistance Committee is really to implement the voucher program, the education service contracting, but on top of that, we're also doing work at EDCOM 2 in order for us to evaluate the education system, especially because we know that we are not in a very good state insofar as our competitiveness is concerned. Ako si Liana Canilaw, taga rito, kasama niyo para sa CLTV 36 News, atin to. Alamin naman natin ang magiging lagay ng panahon mula kay Ginoong Manny Esguera, ang Chief Weather Forecaster ng Pag-asa Clark. Narito po ang magiging taya ng panahon sa susunod na 24 oras. Northeast monsoon pa rin po nakaka-apekto sa Luzon, kasama na rin po dito ang Western Visayas. Kaya po ang Metro Manila at nalalabing bahagi ng Luzon ay magiging bahagya hanggang sa kuminsan ay magiging maulap din po ang papawirin. Meron lamang pong inaasahang mga mahihinang pag-ulan. Ito po ay dulot ng Northeast monsoon o amihan. Samantala po ang Mindanao at nalalabing bahagi pa ng Visayas ay magiging bahagya hanggang sa kuminsan ay magiging maulap din po ang papawirin. Meron lamang pong inaasahan ng mga pulo-pulo mga pag-ulan, pagkulog at pagkidlat. Ito po ay dulot naman ng localized thunderstorm. So sa ngayon po ay wala pa namang anunsyo ang ating ahensya kung kailan mateterminate o mawawala itong hanging amihan o Northeast monsoon.
Kaya i-enjoy pa po natin ang mga nalalabing araw na ang Northeast Monsoon o amihan ay nag-i-exist pa po. Pinapayuhan pa rin po ang lahat na mag-ingat. Salamat po. At yan ang mga balitang nakalap ng ating news team. Kasama po ang buong pwersa ng CLTV 36 News and Current Affairs. Ako po si Jennifer Salenga, taga rito. Kasama nyo para sa CLTV 36 News. Atin to. Maraming salamat po.